So what's up sa inyo mga paps, ang video natin today is mag-i-install tayo ng Handlebar Riser. So good day sa inyo mga paps, today is mag-i-install tayo ng Handlebar Riser, no? So first, yung mga tools na kakailanganin natin is isang 10mm na T-wrench or socket wrench, tapos isang 5mm na Allen hex, apat na bolts, Allen bolts. Yung size niya is M6 by 60mm yung haba. So minsan kasi pag bumili ka nito is wala siyang kasamang ganito. Eh yun sa akin, wala siyang kasama, kulang ng dalawa, kaya binilang ko siya ng apat na Allen na 60mm yung haba. So bago natin i-install to is kailangan na natin tanggalin yung dati niyang nito. So tatanggalin natin yung meron yung apat na bolt na 10mm. Isa dito, tsaka dito, tsaka dito. Ilalagay lang natin to kung bilhin natin yung riser. Tapos yung nabili nating bolt.